Morning mga idol. Bani ko ninyo mga untag pamahaw. Yan. Sa ambuton sa mga luto. Nagpalit rin na ako nito silingan namin. Tapos buwad, saging, salin sa akong mga bata. Yan. Salamat sa mga followers ko. Kung bago ka pa lang sa channel ko, guys, kamalibahala. Samahan nyo akong kumain, guys.